Hi everyone! Welcome back to my channel. So today's vlog, tuturuan ko kayo ng mga simple and quick hairstyle na pwede nyo magamit. Pwede nyo gawin kung saan man kayo pumunta or any occasion, okay? So before we start guys, if you know that I study in Paris for 2 months just to learn this hairstyle. So right now, ipapakita ko sa inyo, okay? Alright guys, so ngayon nga, before we start, kailangan make sure na maganda yung pagkakasuklay sa buhok para walang masyadong sabit-sabit. Tapos, para madali nyo din ang gawin yung mga hairstyle na ituturo ko sa inyo ngayon. So, okay, tapos na natin suklayin. And yung unang hairstyle na ituturo ko sa inyo is, I don't know kung ano name nito. Basta gawin nyo na lang guys. Yan, gagamit tayo ng, anong tawag dito? Ponytail. Pang ponytail. Yan. So, watch na lang guys ng maayos kasi alam niyo naman, nag-aral ako sa Paris. Kaya, hindi ko alam yung tawag sa mga hairstyle nito. Pero, don't worry. Kayang-kaya niyo naman itong gawin. Yan. And then, pasok. Yan. So, yun nga ang una nating hairstyle. Pwede nyo siyang gawin sa kahit anong okasyon. Yan. Umikot ka, pakita mo. Si Sarah, hindi ikaw. Pula ka. Yan. O, diba? Very simple and elegant. Yan. Okay? Baba. Wow, I like this. Yan. So, ito nga yung una nating hairstyle, okay? Yan. So, ang model natin ngayon is from Vietnam. Lumipad pa siya dito sa Pilipinas para nga magpa-hairstyle sa akin. Yan. She's from Vietnam. Okay. Medyo kailangan talaga maganda yung pagkakahati. Yan. So, gagamitin ulit natin is yung pang bond ng hair. Yan. Okay. So, ito yung pangalawa nating hairstyle. Lahat simple lang talaga. Yan. Medyo, siya, hikay, tas trendy. Yan. And then, pulupot nyo lang. Yan. Pulupot. So, yun
Ayan na nga ang pangalawa nating hairstyle. Bula-bulate. Bula-bulate. Pati nga. Pakita mo. Go. Yan. Pababa. Yan. Okay, so yun nga guys. Ito naman yung pangatlong hairstyle na ituturo ko sa inyo. Okay, and suklay-suklay. Yan. And then, tingnan nyo ng maayos guys. Para mas madali yung magaya to. So, parang kapareho lang ito ng unang hairstyle na tinuro ko sa inyo kanina. Hahaluan lang natin ng konting ano. Yan. Then hati. Suot ulit. Yan. So, yung kaninang hairstyle na tinuro ko sa inyo. So, dadagdagan lang natin ng kaunting katsakahan. So, yun. Pasok. Pasok niyo ulit, guys. Yan. Pasok ulit. Hanggang sa wala siyang matira. Medyo messy. Oh my God. Wait. Ulit. Hindi ko makuha. Ulit. I hate this. Yan. Parang yung like a princess. Ganun. Hairpin. Yan nga guys, ang pangatlo nating hairstyle. Kung gusto niyo magmukhang like a princess, a Disney princess, yan, very simple. O, gilid. Pakita mo yung gilid. Yan, very ano lang siya. Simple lang, elegant. Okay, yun nga guys. So, pang-apat na hairstyle naman yung ituturo ko sa inyo. Ang gusto niya talaga lalaki? Babae! Huwag kayo maingay! Yaman na, go. Nako-cover yung bunganga ninyo. Kamukha na kanina. Kamukha nila yun na. Ito yung pang-apat. Ay! Ang anak nila. Kung ano man sabihin natin, hindi naman naintindihan itong model natin kasi taga-Vietnam siya. Kung ano yung mga sinasabi natin. Dapat natin hairstyle is para din sa mga ayaw. Doon ka sa kabila, naikot si mga... So, ito yung pang-apat nating hairstyle, mga guys. So, kung ayaw nyo na messy yung mukha nyo, pakita mo yung sa harap, ah. Yan, ganun yung hairstyle.
na pwede niyong gawin. Ah, okay, so number 5, hairstyle na tayo. Panoodin niyo ito ng maayos, guys. Kasi medyo parang maganda to. Yung pinag-iaralan ko talaga sa Paris is para kung gusto niyo yung itsura niyo like a princess, a Disney princess. Okay. So, Saan mo na pagkiling ng araw daw? wait. Ay, araw ipagayaw. Ay, ang kawayan inadil din na. So yun nga guys, ganito yung number 5 na hairstyle natin. Yan. So, diba? So, any occasion, pwede din sa wedding, sa gala. Okay. So, number 6, hairstyle na tayo. So, yung number 5, kanina is mababa yung, and then may pulupot. And then ngayon, number 6, pwede nyo naman siyang gawin sa mataas. Maganda yung So, yun nga guys, kasi yung number 6. So, parang lang din siya sa number 5 kanina, na mababa. So, ngayon, yan. Ah. Yan. Number 7, hairstyle naman tayo guys. So, yan, hindi na natin tinanggal yung bond. So, number 7 is simple braid lang tayo guys. Yan. lahat ini ano na may Pagkasidori na sa atin, ha? Yun nga, sabi kay kukuha lang ng taripa. Yan. Mahal din si Mili na yun. Kukuha ng taripa. Ami, akin na lang po ako kay bibili. Ano na po? Ano po ako bibili ngayon? Hindi mo ko. Ano ka ini so mo, guys, tagal-tagilin mo na. Sabi, akin ba? Ibara ka doon sa sadyang Oo! So yan, nag-iba lang tayo. Ginawa lang nating braid. So, the last but not the least, ang number 8 na hairstyle natin. So, last na tayo guys. So, isa lang din tong simple and quick hairstyle.
na pwede nyo Hindi gawin. namin ibibigay itong ulam. Tali Ayan. doon sa invest. Pinupunta ko sa invest. Dito tayo. Nagkuha sa inyo? Walang yung tabi. Punta ko sa invest. Hindi wala akong nagluto. Yan. Nagkuha ka ng kalsulani? Wala akong magluto pala. Hindi na lang akong magluto. Sige. Saan sa mga nanay dyan? May pumunta. Saan? Kompletong tado lang? Sino dyan? Ang pangit. Ba? Nakuha na kaya ng karita? Mga stress kayo? Sabi mo nga kay karita. Mukha ng paninda doy. Wait lang tayo guys. Na talagang... Wait. Ang mga ito kayo ginong maging hawa. Ano na lang may original? Saan? Ang bigat So yun nga, ang last but not the least, na simple and quick hairstyle. Okay guys, so I hope natutunan niyo yung simple and quick hairstyle na itinuro ko sa inyo. So once again, this is Imak, and thank you for watching my vlog. And never forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Thank you so